Hindi lahat ng mga dumadalo sa nagdaraos ng pasasalamat at sa handaan ng kaarawan ay mga ordinaryong tao lang. Masasabi ko iyon dahil minsan na akong nakakita ng aswang sa isang bonggang handaan ng isang matandang mag-iisang daang taon at 5 ang edad. Hindi ko rin nga sigurado kung buong angkan ba o kung iyong mga nakikita ko lang sa mismong aking dalawang mga mata ang may ganoong katauhan. Yun ang hindi ko alam. Dekada 90 iyon. Sa edad na 15 anyos, ginawa akong alalay ni Tio Cirilo sa pagluluto. Napakasarap kasing magluto ni Tio. Kahit anong putahe na kanyang lulutuin ay kakaiba ang lasa kaysa sa ibang nagluluto. Kaya madalas sa mga malalaking handaan at pagdiriwang, gaya ng bonggang kasalan, binyag, patay o kaarawan, mas kilala na si Tio Cirilo na tagaluto sa aming baryo at madalas na kinukuha para suhulan o bayaran. Kakaibang galing sa pagluluto ang taglay ng Tio. Yung tipong hahanap-hanapin mo ang isang mino na luto niya kapag natikman mo na ng isang beses. Marami rin siyang kwentong kababalagan sa mga hindi pamilyar na napuntahan, gaya ng mundo ng mga engkanto, angkan ng aswang at iba pa. Hindi pamilyar sa akin at hindi ko pa mai-arrange ng maayos ang kwento niyang iyon. Ngunit ang kwentong aking ibabahagi ngayon ay karanasan ko mismo. Nakita ng dalawang mga mata ko at nakakasalamuha ko ng isang beses. Ako nga pala si Piloser Casper at bago po muna ako magpapatuloy, binabati ko muna ng magandang araw o magandang gabi ang lahat ng iyong mga taga-subaybay at tagapakinig ng iyong programa sa himpilang ito. Isa pong karangalan na isa ang aking liham sa mabasa at mapili mong bigyan ng buhay, Sir Casper. Kahilig ko kasi talaga na makinig ng mga kwentong katulad nito. Lagi akong nalilibang at natatawa minsan sa mga pahabol mo na bero. May matinding karisma kaya yata, sir. Anong mutya ba ang hawak mo? Joke lang po. Ito na po ang aking kwento. Taong 1991. Edad 15 ako. Palagay ko ay nasa Hulyo o Agosto ang buwan na iyon. Dahil maulan at grabe ang gutom na naranasan namin ng mga panahong iyon. Halos saging, kamuting kahoy at gabi ang laging pagkain sa buong araw. Kaya nga ako dinala ni Tio upang makapagbalot ng marami at maidala sa 11 ko pang kapatid. May dalawa akong ate, Sir Casper. Ngunit likas na mahiyain dahil dalaga na rin. At nagmana rin siguro sa nanay. Ang nanay kasi kahit anong pilit ng kapitbahay na kumain doon ay ayaw talaga. Nasanay na lang din ang mga kapitbahay. Nahahatdan na lamang ng mga luto ang nanay para makakain lamang ng kanilang handaan. Ako, malamang mana sa tatay sa pakapala ng mukha. Paano? Minsan lang nangyayari na may magbalitsyon at kung ano pang luto ang kapitbahay. Kaya bakit pa ako mahihiya? Sa isang taon, ilang beses lang iyon mangyari. Kasi mahihirap din halos ang aming kapitbahay. Pare-pareho kaming hikahos. Pero sa may mga abroad na. Kanin pa namin noong araw ay kulay ginto. Pero ayos lang. Sanay naman kaming ganoon. Kaya nang sabihin ni Tio Cirilo na ako ang dadalhin niya ay sobra-sobrang pananabik ko. Hindi sa kita, kundi sa masasarap na handaan. Nagdala ka ba ng maraming supot, Pilo? Tanong ni Tio Cirilo sa akin. Madilim at sobrang hamog ng daan, kaya nababasa ang aking paa
at pantalon. Alas 4 pa lang iyon ng madaling araw. Kailangan daw agahan dahil maraming lulutuin at para pananghalian ang handaan. Opo tiyo, nandito sa bag ko. Paniguradong maraming ulam mamaya. Baka at baboy kasi ang kinatay. Wika ko pa. Oo, kahit malayo ayos lang, sulit naman. Paniguradong may ipapadala rin sa akin ang may-ari ng karne. Papartihan rin kita. Wika ni tiyo. Abay ulam din iyon. Para na din kaming may okasyon sa bahay kapag ganoon. Pagdating sa nasabing bahay, medyo may kalakihan nga. Yari sa tablon. Parang isang ancestral house na matatagpuan sa liblib na lugar. 2 palapag ito at halatang napakaluma na. May nakasabit sa labas ng dingding na uniforme ng sundalo. Pang World War II pa yata iyon. Ang helmet ng sundalo ay nakasabit din sa uluhan ng lumang uniformeng iyon. Napaisip pa ako. Hindi kaya at sundalo noong panahon ng digmaan ang matandang pagdarausan ng pang-100 mahigit ang edad. Malawak rin ang bakuran. Nagawa na ng bubong ng trapal at mahabang papag na yari sa kawayan sa gitna para paglagyan ng mga pagkain. At dahil madaling araw pa ay wala pang mga bisita na dumating para sa nasabing pagtitipon. Halatang maraming bisita ang dadalo. Bongga ang pahanda ng mga anak. Marami kasing pera ang mga anak niyan. Nakapag-asawa ang panganay ng Norwegian at ang 2 pa na kapatid ay tinulungan nito na makapagtrabaho sa nasabing lugar. Kaya bakit nga ba nila titipirin ang ama? Minsan na daw inalok ng mga anak na sa lungsod na manirahan subalit ayaw nito dahil sa tahimik na lugar ang nakasanayan nito. Yung ibang mga anak na lang nito ang pinatayuan din ng Norwegian ng bahay sa lungsod. Napakaswerteng matawag ng buong pamilya dahil may isang taong humila sa kanila pataas. Ikaw na po ba si Mang Cirilo? Ang tanong ng isang babaeng marahil ay isa sa mga anak ng matanda. Medyo mistisa ito at sa tansya ko ay hindi nakatira sa mismong bahay. Baka iyon na ang babaeng nakapag-asawa ng Norwegian. Sobrang ganda niya at para ring mistisa. Oho, ako po ito. At ito ang magiging alalay kong pamangkin ko na si Pilo. Pakilala pa ni Tiyo. Ay, sige po kuya. Pwede na kayong mag-umpisa. May 3 akong mga tiyuhin na tutulong sa inyo sa kusina, Mang Cirilo. Wika pa nito. Mas mabuti po dahil mapabilis ang aking pagluluto nito. Wika pa ni Tiyo Cirilo. Iginiya na kami ng babae patungong kusina. Ang 3 kalalakihan ang inutusan ni Tiyo na tagahiwa ng mga karne. Depende sa kung ano ang putahe na iluluto. Umagang-umaga at nagluluto pa lang ay nangingilabot na ang bukong katawan. Ang isa sa mga sinabing tiyuhin ng babae ay tila ba balisa. Pero parang hindi normal ang galaw. Inisip ko na baka may problema lang sa pag-iisip. Ang 2 naman ay napakaseryoso sa buhay. Laging nakabusangot na hindi maintindihan. Maging ang Tiyo Cirilo ay alanganing makipag-usap sa mga ito. Alin ba ang una nating iluluto nito mga kasama? Uunahin ba natin ang dinuguan na sa baka? Tanong ni Tiyo sa 3. Huwag mong pakialaman ang mga dugo. Hayaan mo lang dyan. Utos ng isa. Pasingal iyon. Kaya sa gulat ni Tiyo ay nabitawan niya ang takip niyon. Nilapitan ng isang lalaki ang balde at inilayo iyon kay Tiyo. Dinala ito sa labas ng malaking kusina at wala na kaming ideya kung saan niya dadalhin ang dugo.
Pagbalik nito ay inutusan nito ang tiyo na unahing lutuin ang bakareta. Yun daw ang paboritong menu ng buong angkan. Damihan mo ang bakareta. Pero wag mong masyadong ilaga. Sakto lang. Utos pa nito. Hindi maintindihan ni tiyo dahil paanong sakto lang napakakunat ng baka. Kailangan talaga iyong kulong-kulo. Huli na nang mapansin ko ang kakaibang mata ng mga ito. Ang pula at parang may sore eyes. Pero normal naman at hindi naman naluluha o ano. Napansin ako nitong nakatitig sa kanya kaya nagalit ito sa akin. Ikaw na bata ka. Hindi mo ba alam na isang malaking pag-iinsulto ang titigan ng isang tao? Anong problema mo sa akin? Galit na singhal nito kaagad sa akin. Pilo, anong ginawa mo? Takang tanong ni Tiyo na palipat-lipat ang mga mata sa akin at sa lalaki. Halos maiyak na ako sa takot. Hindi ko akalaing nakamata rin pala ito sa akin. At hindi ko alam kung bakit. At parang hindi naman ito nakatingin sa akin. Humingi ka ng paumanhin, Pilo. Ikaw talagang bata ka. Utos ni Tiyo Cirilo sa akin. Sorry po kuya, hindi na po mauulit. Umiiyak na wika ko. Walang lingon-likod itong umalis na hindi man lang nito pinansin ang aking sinabi. Pilo, huwag ka na ulit tumingin sa mga iyon. Ramdam kong kakaiba talaga ang mga taong iyon. Wika ni Tiyo sa akin. Napatango na lang din ako. Sobrang kakaiba nga. Kilos, ugali at anyo. Alam ko na hindi sila tao lang. Tiyo, naiihi ako. Nininervyos yata ako sa kaninang galit na taong iyon. Wika ko. Ala, maghanap ka muna sa labas ng pwedeng maihian. Wika ni Tiyo. Kaya mabilis rin akong tumalima at marami pa akong babalatang mga carrots at mga patatas at kung ano pa. Sa likod ako umikot. Sigurado akong walang tao roon. Ngunit akala ko lang pala. Dahil may kubo pala roon at ang 3 taong kasama ni Tiyo na magluluto ay naroon at tila may pinagkakaabalahan. At dahil may pagitang mga tanim na bulaklak na mga gumamela at kung ano pang matataas na bulaklak na hindi pamilyar sa akin, ay hindi nila ako napansin ito. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim ng mga oras na iyon. Pero malinaw ko nang nakikita kung ano ang kanilang pinagkakaabalahan. Ang dugong nasa balde kanina na dinala ng lalaki sa labas ay nasa harap nila. Sinasandok nila iyon gamit ang tabo. At sariwa na nilalagok. Malinaw kong nakikita ang nakakadiring bagay na iyon. Inakala ko pang dugo lang ang pinagsasaluhan nilang 3. May karni pa pala. At sarap na sarap ang isang parang special child. Ang sa tansya ko ay atay ng baka. Dahil sobrang pula. Napagtanto kong aswang ang mga ito. Mga aswang ang 3. At napagtanto kong hindi lang ang 3 ito ang aswang. Mabilis akong bumalik bago pa man ako mahuli ng 3 at tila nawala ang aking naramdamang pagkaihi ng mga sandaling iyon. Pilo, bakit ka namumutla? Kunot noong tanong ni Tiyo pagbalik ko sa kanyang harapan. Tiyo, mga aswang ang 3 kaharap natin kanina. Wika ko sa mahinang boses. Bakit mo naman nasabi yan? Tanong niya sa akin. Iyong balding may lamang dugo. Andun, sinasandok nila ng tabo at nilalagok na tila ba umiinom o nagtatagay ng tuba. Pati yata atay nitong baka o sa baboy man ay nasa kanila. Nakita kong nilalamon nung isa. Kwento ko pa rito. Tahimik lang si Tiyo.
habang nakatitig sa akin. Pero yung mga balahibo sa braso niya at mga kamay, kitang-kita ko na nagsitayuan. Pilo, wag na wag kang tatanggap ng pagkain na bigay ng kahit sino. Maliwanag ba? Bili ng tiyo. Napatango na lamang ako. Alam ko rin kung bakit. Hindi siya sigurado kung may tunay bang tao sa handaang iyon. Wala siyang ideya sa pamilyang napasukan niyang magserbisyuhan ng luto. Pero rekomenda ito ng isa sa mga kaibigan niya dahil big time nga ang mga anak. Kaya siguradong malaki kung magbayad ito sa kanya. Matapos kong maihiwa ang mga patatas at kung ano pang mga gulay-gulay, ay hinanap ko na ang mga sibuyas, bawang at luya. Nang makita kong pumunta sa aming kinaroroonan ng kaninang nagbilin sa amin ng mga gawaing dapat gawin, ay tinanong ko ito kaagad kung nasaan na ang mga panggisa. Nako, hindi kami gumagamit ng bawang sa paggigisa, kaya walang bawang dito. Luya at sibuyas lang, sa kadamihan lang ng tanglad para sumarap lalo. May iba kasi sa amin na allergy sa bawang. Paliwanag pa nito. Bumalik na nga sa loob matapos maituro sa akin ang mga nasabing panggisa. Nagkatinginan pa kami ni Tio Cirilo nang makatalikod na ito. Napailing si Tio, sabay palatak, at tila na wrong turn kami sa maling bahay ng mga sandaling iyon. Tansyado naman ni Tio ang nilalagay niyang asin. Kaya kahit ni isa sa mga luto niya ay hindi niya tinikman sa labis na pandidire. Kaya sarili niyang luto ay tila nawalan siya ng tiwala. Sa bagay nga naman, baka pala mga tao ang karning nasa aming harapan. Pagmumukaing karni lang ng baka at baboy sa aming paningin. Pero hindi naman yata, kasi ang lansa ng karni ng tao ay sobrang nakakatuwal, lalo na kapag malipasan na ng oras. Alam ko iyon dahil minsan na akong nakakita ng taong ginawa ng krimen. Tinadtad ang katawan nito ng pinatalas na espadeng, yung isa sa mga patalim na ginagamit sa panggapas ng tubo. Napakalansa ng dugo at karne ng tao. Sobrang nakakasuka. Pero ang lansang iyon ang siyang pinakamabango sa hininga ng mga aswang. Mag-aalas 10 at gutom na ako. Paniguradong ang Tiyo ay ganoon din. Gusto ko sanang magreklamo sa Tiyo na baka pwede kaming mag-ihaw ng karne para naman may laman din ang aming bituka. Kaso ay bigla ko ring naisipan na hindi pwede. Baka tao nga iyon. Ngunit hindi na ako makakatiis kaya nagreklamo na ako. Tiyo, ang sakit na ng tiyan ko. Gutom na ako. Oo, Pilo. Sandali na lang ito. Huwag ka lang munang sumubok tumikim sa mga ulam na iyan. Puro Diyos. Malapit na to. Wika ni Tiyo. Huling putahe na lang din ang kanyang niluluto kaya tiniis ko na rin. Matapos iyon ay kaagad na itong nagpaalam sa mga may-ari. Umakyat din kaagad ang babae para kumuha yata ng pera. Pagbaba ay may inaabot na ito sa Tiyo. Nagpaalam na kaagad kami at mabilis na naglakbay pa uwi. May mga dadaanan ako mga bayabas at kakao. Kaya iyon na muna ang pandepensa ko sa gutom. Maging si Tio Cirilo ay nakikain na rin ng bayabas. Hindi rin matiis ang gutom. Lalo na at wala man lang kaming naipasok sa aming sikmura. Kahit kape man lang, simula noong madaling araw pa lang. Nagbaon ba ako ng maraming sopo, Tiyo? Reklamo ko. Parang matawa na napailing ang Tiyo. Mabuti na rin na na-discover mong aswang ang mga iyon. Sa bagay, halata pa rin naman ang mga aswang ang mga iyon. Sila lang yata ang alam kong nagigisa ng walang bawang. Masyadong halata. Wika ng Tiyo. Yun kayang magdadaos ng pang-100 at 5 kaarawan, Tiyo. Hindi kaya at aswang din yon? Tanong ko kay Tio Cirilo. Hindi ko alam pero tingin ko oo.
Basta. Nagugulo ang sagot ng tiyo. Pero ayos lang din naman daw kasi malaking pera ang ibinigay. Pang isang buwan na kita na raw iyon kapag nagtatrabaho sa bukid. Pagdating namin sa bahay ay inabot sa akin ni tiyo ang 500. Na sa mga panahong iyon ay sobrang napakalaking biyaya na ang 500. Pero yun lang, hindi rin namin makakalimutan ang tungkol sa angkan iyon na aming pinagsisilbihan. Hindi rin naman namin nakita ang matanda. May iilang kaanak na sila na naroon at kalimitan ay mga maganda at gwapo ang mga ito. Hindi ko rin masasabi kung ordinaryong tao lang ba ang mga ito o mga aswang rin. Gayunpaman, may buhay rin sila na kailangang irespeto. Sadyang may mga matalinhagang katauhan na kay hirap ipaliwanag kung paano nagkaganoon. Datapwat, kailangan rin nila ng respeto na kagaya ng pagrespeto at pakikipagkapwa nila sa atin na mga totoong tao. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Pilo ng Panay.